Hi. Ako di ito ang imong gibiyaan o giilisan sa mas pangit na sa kuha. Hi guys, maayong hapon. Kailan naman siguro ka sa iyahan, no? Dito mag-assume. Dito mag-assume, no? So, one of CDO's prime makeup artist, si Mr. Hale Demetrio. Hi! Hey! Hey! So, nami buhaton karong adlaw. Excited na kaayo ko. I've been longing to have this kind of vlog yun. Pero, karon pag isabita mo yun. I'm so excited! Oh my gosh! 2 weeks in the making. So, na isa ka-event, nag-stopon me, and then nagchikahan lang, and then Go na ni siya. So, final lagi ni siya. No? So, ang nami-achieve na look, ang tawag ani nga look is maako na gihapon tika look. So, let's go. Yeah. Saka ito mga kapag stop din ni Bernard, bantay lagi. More yun da. Istiha mo Okay. Hi guys! Oh my god, so this is it. So pasensya gid maghukas-hukas ko no. So I meet Hale Demetrio again. Hello! And we will begin the transformation. So ladies, watch and learn. This is how you do it. This is how you do it. So first, ito buhat ko. Ito sa i-prep ang kinay ni Bernard. Oo, kaya isod ba kasi nga na ato i-shave off tanda. Pwede si Pako ayaw, pun mura pa isdaan na. Wala, mura ka limato pagkahuman. Tanner na siya. So na, huna-huna makaling nga transformation ito. Nakauna-una ko nga transformation because I want to serve as inspiration to others how you do your makeup, especially pag natin mga lakaw sa kinabuhi. So ako, panagsanakyan ako ni Gabuhaton. Actually, this is my first time ever yun. Oh. Yeah, this is my first time. So gusto ko na ko nga akong first time is the best one. Oy. So yeah. So this is my first time collaborating with Hale Demetrio, diba? Si Hale, isa sa mga makeup artist nga siya ang ginahire sa mga friends. Kaya ba, si Bernard ang pinakalingaw po na host sa Cagayan de Oro. Oh my God! Mukha gina ko masulting yun. Kung pili ninyo, boring ang inyong event or boring inyong pamilya o gusto mo mga tawa, kaninyo i-hire. Diyos ko mo, na. I may not be the best, pero testing lang. Basta lagi. Basta lagi. Uy. Palundok at ito, kuhaan ito, amiga na itong event, mga di naman gusto mamuli ang mga tao yun, kasi yun ang pangatawa. Oh, lagi sa ito, ka nang maon. Mahandok yung saan pagkenta ng event ko eh. Nani say pressure sa iyo, di ana din. Kung mag-host ko, lagi mga panahon yun, gusto na ko malibang, gusto ko mag-ihi. Si Aba. Excuse me sa mga words, no? Pero of course, kaya na, edukar man ta. Amosan. Pero di ba, I learned na imong hosting kayo nag-start when you were still in college? Yes! Or earlier than that? Dayon, dito na na-enhance na yun pag-host na ako sa mga Jollibee event. Oh! Yes. Wait, nag-Jollibee ba ka? Yes, nako sa marketing assistant station for 2 years and 8 months. And wait lang, sakto ko pagkasabot nung kuan ka kanang tawag nito, working student ka before. I was a working student during college. Kanada na kanagdagan arte nga dili ko kay wala ana This is your inspiration. I was a working student before. Ang akong hosting sa akong trabaho sa Jollibee mo na akong bayad sa tuition. Ako na yung sideline ng hosting mo na ako pang allowance o hatag pamilya na yun. Diba? And kanus-an na yung outmags mga 2000? Ako, ni-out ko. Oo. Pagpanganak sa una na-out na yun ko. Binoy. Pero, kumulo na ko nga, I'm not straight. No, the acceptance from the family is important. Yeah, very important yun ang acceptance sa family kay. Kung dili ka acceptance sa iyong pamilya, maglisog ikag pahilo na sa mga galingon. Tago din ka. Di ka magsugod ng depression. No. Diba? So, ang pinakauna gid is dito ka dapat acceptance sa imong family. Kung accepted kasi imong pamilya, walay makatumba kanimo. Sure. So, as of the moment, we are fixing the brows. Oo. Kaya baga-baga ang brows ni Bernard. Pastilan. Sa brows na ako, I would like to thank Arnold Espinosa. Kay siya gid ang nag-embroider sa akong kilay. In fairness, Arnold! Kailan ka ni Arnold? Oo, isa ba yung wala kaila sa iyaha? Yeah. Ang pinakawakwak na, isa sa mga pinakawakwak na hairstylist sa Cagayan de Oro. Oh, di ba? Si Arnold gina nag-embroider sa akong kilay. Thank you, Arnold. Lami pagkabuhat do. Lami nga pagkabuhat.
kabuhat. Yes, natural and in person. Amo ni siya. So first layer pa na siya man. Tapos kito mo na siya. Of course, kani siya nga tip sa mga babae, pwede yun i-skip unless kayo mo yung tripping sa life. Yun mo na mo yun ko nun ka nang i-stop. Ito may stop. Muna siya. So kani siya, ambot dili ko sponsored ani pero may kasabot na mo ka unsa ni siya klase nga glue o kani siya. What? Like glue? Oo, glue ni siya, Mads. It's a water-based na glue. Uy. So, mara itong i-gamit sa inyo. Uy, i-glue din right? Yes. Next step is... Ang next step is paggamit ta og color orange na lipstick. So, namin corrector, mas maayo pero for a budget lipstick na something orange. Okay. Tapos, i-apply na nato siya sa tibok kilay ni Bernard. The purpose ani is i-cancel out niya ang color blue na tint. Oo. So, mara ni siya og binuang at first. Pero na siya Effect, oo. Kung wala kay budget, kanang sponge nga pang hugas sa plato. Aba! Ayun na po. Try lang man. Try lang. So for Bernard, we'll be using two different colors. A MAC Studio Fix. Mac Studio Fix. A NC30. Tapos, this one is Pure White Paint Stick by MAC. For the love and for this project, Oh my God. Gimito na to. Oo, tarag listen. Oo. Okay, so manatag highlight, manatag buta og foundation, and so using the same product ni Benay, ato siyang i-puff at ibuok na wong ni Bernard. So ato siya i-cover. So, i-cover ang lapagingan na. Abada, ato siya i-cover na siya kay para flat kaayo ang tibok. Agta. Okay. So ito mga intensify na nato ang crease sa iyang mata ni Bernard. Line na ta. Itong ilong ng mga lapad, yung mga nagpalwa nga nahayang. Diba ba? In fairness, ang ilong ni Bernard. Ay tawag mas nga bridge over troubled waters. Ako to na gigamit di ay for the nose line and contour is hula. This one. Hula. Yeah, hula. San na? Pero dapat danhi magid siya dapit. Di na nato abot sa tubangan kay mo na siya hugaw sa nawong tan-awon. Okay, na-curl na nato ang lashes and then gamit ta og mascara. Kay kani siya nga part i-secure lang nga dili mo balik sa natural state ay mo. Filo. So, we will proceed to the below kaput. Kani siya mapalit niyo sa Kogon. Oo. Sa Kogan. Yeah, Kogon. Where in Kogan?
Basta naiintindahan na ito, nakalimut ko sa pangalan. TH? Dili, TH. HT? No. Now, I know, ingon mo nga, baratuhan mo na gamit na piluka ni Hale. Trust me, hagkap kaayo siya. At the same time, mas stack mangguni mo siya. So, may kasi pwede mo siya ipapatong-patong. By the way, this is Kala's eyelash adhesive in black. Di siya mapantayan. Okay, so kani din last step, kani siya. Last step. Extra step ni siya for the eyes. Ang kaning isa ka piluka, ato siya i-half. Okay. And then ato na siyang i-apply sa lower lashes. Ooh. Flat shoes. So ano siya? Para mas dako ang mata ni Bernard. Because that's the look that we are going for. Kanang napansin yun siya sa... Puro yung sa tapaingon ba, no? Oo. Pag grocery day, ito sa Rostans, lifeguard ng taon. Ito mga kuan diyan ni Bernard. Ito nakakita kang Bernard after aning nga video. So muna magibuhat, sabi. Eh? Ano pilok ka? Now, let's proceed to the lips, right? Yes. So what color or what shade are you using? Okay, I'll be using two shades. This is from MAC. Viva Glam 1 and then the at Main Mendoza. At Main CM. What? Wala lang. Feel ko lang. Ito buhaton. Using the darker shade. Siyang gamiton. Na perfect na kagusti man. So, nakasagino ko. Smile. So, siyang gamiton as pinaka-base. Buhat ang 3-dimensional na lips kang Bernard. So, follow lang dito. Follow lang.
Whisper of guilt. Ano ito yung gamit sa tunga sa lips? Whisper of guilt. Loko lakat kay kung naong abay ko sa imo. You're so intimidating. Spell intimidating. Basta kahadlokan. Diba? Ayan! You're so gorgeous, Mare. So, using the shade Mod. Ayan siya. So, we're using this. So, let's proceed to The blush on. Pinaka-final is smile. Oh. Sas pagka-chick sa amiga. Candidate number 1. Kabaan. Ayan. We're done. into the hair. So for this look, For this look, upaw naman ka. alam ko yung shake up. So mag-stack lang tag different na hair extensions. These are human hair. Project kayo. Project kay Kadia Omads. Okay, wala may babae na naaykuan. Patilya. Patilya, kalain. Oh, fuck. Lisod kayo ang buhok kung upaw imong kliyente. Kasama. Pero kung antinikuan. Kasi. Señorita, I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señor. Guys, the finished product. Diba? Gapa kay siya, ginoo ko. Saan naman ginoo burns? So, this is what you call maako na gyapon kalo. Okay. Like it. So there you go. Don't forget to subscribe and click the bell button. Hale Demetrio. Hey. And follow me on my Facebook page, all my social media accounts, Burns J. That's BRNSJ. See you soon. Bye! All of your kisses, deadly, don't stop.